Nagsudan mga kaidol, pumaha mga kaidol. Wala-wala na po ito ang total mga kaidol. Mahal ito mga kaidol. Adlong Sabado karon mga kaidol. November 9 ng siguro. Mahal ito mga kaidol. Itong ulam natin ngayon mga kaidol. Sabaw. Wala pa rin tayong kutsara mga kaidol. Hindi pa tayo nakabili mga kaidol. Kasi maraming bayarin mga kaidol. Baka sa sunod mga bulan mga kaidol, makabili na tayo ng kutsara mga kaidol. Naman ko'y buslot among sa mga kaidol na ibuslot. Nya tubigan pag lalo mga kaidol, tubigan. Pagugas na ko mga matagak, malargo dito sa kuan ubos. Hindi na po nito mga dugaw mga kaidol. Paabot na punta kung saan na punta mga bakanti kwarta mga kaidol, na sobra-sobra mga kaidol. Dali mga sunod bulan makapalit na kutsara mga kaidol. Mga kinaan o pobre mga kaidol nya, taga bukid po mga kaidol. Kinaan mga kaidol dito mga anag yung mga kaidol. Tungabon gud mga kaidol, kaya aron mo abot daw kuno sa baba sa atay mga kaidol. Naday baba atong atay mga kaidol. Aron daw mo abot sa baba sa atay. Guwapo ni paksiw mga kaidol na sili. Guwapo ang paksiw butang sili. Niabot sa babas atay. Hello mga kaidol, kayo man naman kong kaon. Maligo na po ko mga kaidol. Maligo ta kay init ang panahon mga kaidol. May nalang presko ba? Walang mga kaidol. Inom sa tubig mga kaidol para healthy ba, mawala ang mga
daotan elemento sa lawas mga kaidol. Kinahanglan isa ka adlaw mga kaidol. Pinagagamay 8 glasses mga water. Maligo na ko mga kaidol, maligo na ko. Para press na press si idol. What the fuck? Tara mga kaidol, kaya man mo ligo. Mag-ilis na po ko mga kaidol. Kumbate na po mga kaidol, na motor mga kaidol. Kumbate na po ta, kumbate. Ano yung kinabuhit na si call driver mga kaidol. Libot-libot, nasa David ang pasayro. Ako ngayon mga kaidol. Mag-Tagalog na ako ngayon para maintindihan naman sa iba yung mga Tagalog. Kahit hindi marunong Tagalog mga kaidol, mayroon na tayong pasayro mga kaidol. Bading 20. Bawal naman may ito. Santi sa dakotor dyan, sakay na po ka dito. Maanalan ko, 20 na kayo mo ni mga gasto. Sakay ka dito, Jay. Sakay na po ka dito, Jay. Bawal ang sorry tonight. Oh, bawal na. Bago pa rin nga ako. Pero naga po yung uban mo sugot ka nang wapal siguro ka seminar. Amot na humana ba ang deadline sa seminar? Itong nahagi, pwede may makatuloy ito closing silangan. Terus. Karga lang niya, no? Parking, no? Depende na po na. Timingan pag abot nimo Kuno. o ano ba? Kaya niya, timing ba? Timingan po ikaw pa isa pasayro.
Salamat. Ha? Prato. Sobra? Oo. Ah, tama. Ay, 15 ka na eh. Salamat. Parang Oh. masahe na din ako. Ay, guwapa pa sa ilo mga idol. Busa daw siya mga idol, busa. Magandang dilag mga idol.